Sinabi pa ni Jesus, Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa kwentong ito. May isang taong naghasit ng binhi sa kanyang bukid. Habang nagtatrabaho siya sa araw at natutulog sa gabi. Ang mga binhing inihasik niya ay tumutubo at lumalago kahit na hindi niya alam kung paano. Ang lupa ay nagpapatubo at nagpapabunga sa tanim. Sisibol muna ang mga dahon, saka ang uhay, at pagkatapos ay ang mga butil. At kapag hinog na, inaani ito ng may-ari dahil panahon na para anihin.